Hello mga ka-vegans! Ako po si RJ Enriquez Diaz ng Astig Vegan. And this holiday season, syempre laging hectic dahil sa mga invite there, invite doon. And paminsan napapaisip tayo kung dito sa mga handaan na ito, makakapag-prepare pa ba tayo ng something na healthy and plant-based and Filipino? Well, today ipapakita ko po sa inyo something na has that festive touch and nostalgic feels na Filipino vegan Putobumbong. Pero this is gonna be really easy, home-cooked style. At the same time, even easy to clean up thanks to our sponsor for today, which is the Eufy G50 RoboVac. I'll explain to you later how can it make our life easier, especially this holiday season. Pagdating sa Putobumbong, ang gustong-gusto talaga natin ay yung kanyang very classic violet color. Originally, ito po ay galing sa pirurutong. Can you say it again? Pirurutong. Ito po yung bigas na violet at malagkit. Pero over time, dahil naging commercialized at para mas madali, mga Pilipino, gumawa sila ng mga shortcut tulad na lang ng violet coloring or even ube coloring. We're not really sure kung vegan ito. At the same time, medyo artificial talaga siya. So what we're gonna do is we're still gonna stick to the traditional version and healthier version. At ayan po ang paggamit ng sticky black rice. So you can have this milled sa palengke or kaya naman kung meron naman talaga kayong blender, better if high-speed blender. Pwede rin na ibabad nyo muna sa tubig overnight kung wala kayong high-speed blender. This is about 1 cup ng ating sticky black rice. May nahahanap naman ito sa palengke or even if you're abroad, Asian supermarket. Natabunan na yung ating sticky black rice ng tubig, pwede na natin siyang i-blend. Blend na natin to the highest power na para talagang pulverized. Isalin na natin sa isang mixing bowl para siyang purple na semento. Lagyan natin ng glutinous rice na harina hanggang sa maging really dry na siya. Kapag ganito, doughy na, konti pa kasi we want this crumbly. Huwag po tayong bumili ng rice flour. Should be glutinous rice flour na pwede na natin kamayin with clean hands, of course. Lamasin na natin. Make a mess, okay lang. Because with our today's sponsor, it shows you how to make your life easier. But we want this even like yung parang sand-like. So yung ibang mga Pilipino, ni-grate pa nila lalo. Pag pinisil mo siyang ganito, na malaking bilog, sa malaking butas, nagiging a little messy in the kitchen. Pero it's okay. Kahit sa countertop, kahit sa floor, nagiging a little messy. But that's the fun of holiday cooking. As far as yung ating lalagyan, di ba, wala tayong bamboo, pwede kayong gumamit ng foil o kaya naman banana leaves. Sprayan natin ng cooking oil, pwede rin ng vegan butter if you want. Pwede rin brush kung wala kayong pang spray. Totally up to you kung gaano karami ang gusto ninyo. You will just repeat yung pagbalot. For the rest, resist the temptation na talagang super i-compress siya. Ako pa minsan, pinupush down ko pa rin ng konti eh. It takes a little bit of practice. Ako mismo, beginner pa rin. So keep going. Learn from your previous try. Ganyan. Ito yung ating steamer. Kumukulo na yung tubig sa ilalim, kaya safe nang ilagay ang ating mga putobumbong na i-steam natin. Okay, takloban na natin para maluto yung ating putobumbong. So habang nag-i-steam tayo, syempre wala naman tayong hinihintay kung hindi matapos, di ba? Mayroon tayong downtime. Ibig sabihin, use this time na para malesen yung inyong load sa paglilinis pagkatapos magluto. So may mga inactive time tayo tulad na lang while steaming, pwede na tayong maglinis-linis. Ibalik yung mga dapat na kailangan ibalik sa shelf o sa pantry or sa ref. At the same time, pwede na rin tayo na maglinis sa countertop o kaya naman sa sahig. So thanks so much to Eufy
G50 RoboVac kasi po ito ay hindi niyo na kailangan na magpagod pa dahil ito ay automatic. Siya na mismo ang may kusang maglinis ng mga nahuhulog sa inyong sahig. Whether ayan po yung kanina yung pirurutong o yung ating malagkit powder at kung ano-ano pang mga kalat na nasa sahig. So ito po ay very intelligent. Ibig sabihin po, sensor na, no? Sila na mismo ang maglilinis. Robot talaga. Iba talaga yung technology nowadays, no? For me, since ang aking kitchen ay hardwood floor, so nakakatuwa na hindi ko na kailangan mag-vacuum or magwalis dahil it's doing its thing para ako may sariling assistant sa kusina. Sulit na sulit dahil ito po ay makakatulong talaga multiple times for a long time. Kaya nakakatuwa na meron din ganito sa Pilipinas na hindi ganong kamahal tulad ng ibang brands. Let's check back sa ating steamer. This is about after 10 to 15 minutes. Eto na po siya. Wow! Mag-serve na tayo with our condiments. So habang mainit-init pa, lagyan pa natin ng konti pang butter. In my case, is vegan butter as well. Kahit dito sa Pilipinas, meron na po siyang mga brands na vegan butter. So if you cannot find vegan butter pala, pwede rin naman na coconut oil. Lagyan naman natin ng nyog. Wow! May muscovado sugar. Ito yung dark sweetener na low glycemic din naman. Brown sugar, pwede rin. Or kung picky kayo kasi you want something healthier, just like muscovado sugar pero less caramelly, more sweet, pwede rin cocoa sugar. Ewan ko na lang sa comment section kung meron pa kayong mga comments dyan. Choose whatever sweetener you prefer. So, lagyan pa natin ng konting muscovado for that dark color on top. So, our Putobumbong, vegan and Filipino, and easy to make kasi this is home cook style. Hindi nyo na kailangan ng bumbong. And at the same time, thanks to our sponsor, Eufy G50 RoboVac, dahil even sa pagluluto at sa paglilinis ay nakakadali dahil sa ating mga technology na ngayon na nakakatulong, and it doesn't have to be super expensive. Sulit na sulit ang Eufy G50. So, moment of truth, let's taste. Wow. Sarap. Ako po si RJ Enriquez Diaz ng Astig Vegan. Letting you know that Filipino food, tulad na lang ng putobumbong, can be vegan, healthy, and delicious all at the same time without losing its traditional essence. At kung gusto nyo pa ng iba pang mga recipes na Pinoy and vegan and mga Pinoy favorites, you can just check other recipes on my social media, pati syempre dito sa YouTube at sa aking website, astigvegan.com. And if you want more traditional, old school, or no internet required, ito po ay meron din tayong Filipino vegan na cookbook. Sinulat ko po ito para sa inyo, para malaman ninyo na meron palang mga traditionally and veganized versions na Filipino food. So ito po ay available sa Shopee, Lazada, and sa National Bookstore. So thank you so much. If you end up making this recipe, itong ating putobumbong and the other recipes from the book and social media, let me know. I would love to hear from you and how it went. Thanks again and Merry Christmas, Happy New Year, and kain na! Let's eat!